2,751 na aktibong kaso ng COVID-19 at 1,010 nasawi. Yan ang binabantayang bilang ng Bulacan IATF sa kasalukuyan. Sa nakalipas na linggo, kapansin-pansin ang patuloy na pagsipa pataas ng mga numero ng kanilang COVID-19 cases. Idagdag pa riyan ang 7 na-detect na Delta variant sa lalawigan. Recovered man ang 2 kaso mula sa bayan ng Plaridel at Giginto, patuloy naman nagpapagaling at naka-isolate ang 5 iba pa mula sa City of Malolos, City of San Jose del Monte, Santa Maria at San Ildefonso. Kaya naman muling pinaalalahanan ng mga Bulakenyo sa napipintong implementasyon ng Modified Enhanced Community Quarantine sa kalagitnaan ng buwan. Kasalukuyang nasa General Community Quarantine ng Bulacan. By August 16, ang Bulacan ay ma-under sa MECQ with localized lockdown. Wala umanong ipatutupad na liquor ban, subalit bawal pa rin ang mass gathering o anumang uri ng pagtitipon. Limitado lang din sa 10 to 30% capacity ang maaring dumalo sa mga religious activity. Aminado naman ang Provincial IATF na 40 to 50 nurses at 10 doktor ang kulang sa kanilang healthcare manpower na tututok sa COVID response sa kanilang mga ospital. Nananawagan ako sa lahat ng mga nurses dito sa Bulacan, tumulong na po tayo. Wala na ring tigil ang pagbabakuna kontra coronavirus sa buong probinsya. Bukod sa mga vaccination sites sa bawat syudad at munisipalidad, umiikot na rin ang mobile vaccination team para sa mga Bulakenyong bedridden at senior citizen. Sa July 31 COVID vaccination report ng Bulacan, 344,740 na ang nakatanggap ng first dose, habang 268,215 naman ang fully vaccinated. Batay sa 2021 population projection ng Department of Health, nasa 3.7 milyon ang populasyon ng Bulacan. Ibig sabihin, kailangan mabakunahan ang nasa higit 2.5 milyong katao para maabot ang herd immunity. Reynal Pawid, CLTV News.